Magandang buhay mga Koy at mga sis. This is Koy Tony. So for today's content, gusto kong i-share at papurihan, i-congratulate ang ating mga kapulisan at mga kasundaluhan dito sa Puerto Princesa, no? So today is Saturday. At kagabi, pumunta ako at nakilahok sa joint operation ng PNP Police Station 1. 3rd Marine Brigade diyan sa Barangay San Miguel, Malbar Street, National Highway, ano. So kung matatandaan natin, may mga ilang issue ang mga riders, especially dito sa lalawigan ng Palawan, pertaining checkpoint or operation ng ating mga enforcement agency, specifically Highway Patrol Group, PNP, at sa ating mga enforcers, no, sa CTMO. So ayan mga koys, no, kung matatandaan natin, ang iilan ay talaga namang hindi nakikipag-cooperate or hindi makadaan. What? Hindi natin alam kung ano ang kanilang dahilan. So kagabi ay ako ay nag-observe at aking tiningnan ang operation upang ating ma-document or ma-video, ma-cover up ang lahat ng mga pangyayari. So gusto kong i-congratulate ang masisipag, magagalang na ating mga kapulisan, lalong-lalo na dyan sa Police Station 1, Puerto Princesa, no? PNP. So congratulations kay Police Lieutenant Douglas Sabando, sir. Shout out sa iyo, sir. Salute. At sa ating 3rd Marine Brigade, headed by Staff Sergeant Clifford Primavera. Salute sa iyo, sir. Shout out. So, sa mababait na mga sundalo. So, makikita natin mga koys, no? Everyday halos ang mga operations ng ating mga enforcement agency. Bakit po ginagawa nila ito, no? So, gusto kong magbigay ng opinion, suggestion. So, panoorin po muna natin ang nangyaring checkpoint kagabi. Kaysa, anong masasabi mo sa checkpoint natin ngayon dito? Okay na naman sir, kasi para naman sa safety ng lahat. Ayan, okay. Okay, sige guys ha. Ingat ha, ride safe. So ayan, no? Okay naman, no? Ikaw guys, anong masasabi mo sa checkpoint ng ating mga kapulisan ngayon dito sa Malbar Street? Okay lang naman sa nila para matuwas sa mga aksidente sa mga operasyon bakal. Okay. Thank you ha. So karamihan ng mga napapara is pabor naman sa checkpoint, no? Kailangan yan para maano yung mawala yung mga ano natin dito sa ano. Yes, guys. So, subscribe mo ako ha, Koy Tony ha. Galiya. Sa YouTube channel. So, baka makita mo na yung mukha. Ingat. So, yan mga boys, no, nakahanap pa tayo, nag-market pa tayo ng ating channel. Magaling kang kupal ka. Membro ko guys ng Honda Click Game Changer. Apo. Side safe ha. Mabuti na rin.
Sige, Pabs. Oh, okay. Alam mo yan? Oo, oh, meron, sir. Ano to, sir? Alarmado, hindi? Hindi rin. Nakita mo, nabang-abang na. Medyo ayun dito kami. Ah, hindi rin to sa'yo, sir. Dulo ko, sir. Oo. Oh, kasi may nawawalang Honda Click na red na nababalita yun, ate. Bro, alam mo yun. Alam mo yun. Dulo ko wala. Saba. So ito mga kois, no, chine-check po ng ating mga kapulisan at mga kasundaluhan ang mga motorista at driver dito sa Puerto Princesa, Malabar Street, kung saan biniberipika ang driver's license at papeles ng kanilang mga sasakyan, ano. So nakita natin. So yan yung buhol-buhol ng traffic. Yun mga kois, no. So napanood natin. Talaga namang yung ilang mga motorista ay pabor na pabor sa mga nangyayaring checkpoint, especially tuwing gabi sa Puerto Princesa. Ewan ko lang yung ibang ating mga motorista na mga riders kung papabor din sila. Dahil para sa akin, ha, personally, ito ay nagbibigay dagdag seguridad para sa lahat ng mamamayan ng Puerto Princesa. So maging sa ibang panig ng ating bansa ay ginagawa ito upang mapangalagaan ang mga mamamayan, ha, na nasa sakupan. So gano'ng ka-importante ang checkpoint? So napaka-importante ito mga kois at mga sis, no? Kung mapapansin natin na i-check ang lahat kung may mga alarmadong sasakyan, so katulad nito, no, na i-check ang isa sa mga motorcycle. So dahil nga merong mga nawawalang motor, so pag na sabat yan sa checkpoint, ay agad-agad nasusolusyonan at naibabalik sa may-ari. So, nasusolve pa yung case. So, katulad na lang ng mga operation bakal. So, dito po sa amin sa Puerto Princesa ay mainit na usapin ang pagdadala ng baril dahil gun ban ngayon. Gawa ng plebisito ng 3-in-1 Palawan. Pero wag na nating bigyan pa ng maraming idea or ilayo pa yung topic sa 3-in-1 Palawan na yan. Anyway mga kois, pag-usapan natin ang national law na maaaring nababiolate mo na ngayon, ano? Itong pagsusuot ng flip-flops, chinelas habang nagmumotor, sandals. So yan mga kois, marami ang mga gumagawa niyan, especially dito sa Puerto Princesa. So baka isa ka na rin sa sumusuot ng mga ganyan, no, ng chinelas kapag nagmumotor sa national highway. So ang masasabi ko kois, tigil mo na yan, no? So hanggat maaga ay tayo ay i-practice natin na kapag dumadaan sa national highway, magsasapatos tayo at magpapantalon, ano? So sa LTO, so ito ho, kita mo, ipa-flash ko sa screen ko, ay mayroon talagang multa kapag ikaw ay nahuli. So ano ang problema dito sa Puerto Princesa? Bakit hindi hinuhuli? What? Totoong walang local ordinances ang Puerto Princesa na bawal ang hindi nakasapatos pag nagmumotor. Pero hindi pwedeng baliwalain ng mga LGUs ang ating national na batas kung saan ito ay galing sa LTO mismo. Ano ang problema? Dahil yan sa kakulangan ng ating mga enforcement agencies. Hindi nila binibigyan ng pangil ang batas. Ang batas ay nababalahura mga kois at mga sis kapag ito ay hindi ipinatupad ng tama. At ang mismong mga enforcers ang siyang lumalabag. What? So kung ikaw enforcer ka, hindi ka sumusunod mismo sa batas, hindi ka sumusuod ng standard protective helmet. Ayun, speaking of standard protective helmet mga kois, no, pag tumambay ka dyan sa National Road sa along Barangay San Pedro, tapos bibilangin mo yung mga nakasuot ng standard protective helmet, palagay ko magugulat ka na mas marami pa ang mga nakabao helmet o yung mga hindi pumasa sa standard protective helmet na dapat ay sinusuot ng nagmumotor. What? Nakakalungkot mga kois, no? So, yan ay ang problema dyan, hindi lang yung mga rider, kundi ang problema dyan, yung mga enforcement agencies na nagpapatupad dapat ng tama at naayon sa batas. Makikita natin mga kois, no? Marami ang kakulangan sa gobyerno concerning riders. Isa na dyan yung hindi pinapatupad yung pagsusuot ng sapatos sa National Highway. Yung hindi pagpapatupad ng standard protective helmet kapag nagmumotor mga kois at mga sis, no? Dalawa lang yan sa mga nakikita kong kakulangan ng ating mga enforcers, no?
So, sa side naman ng mga riders tayo pumunta. Puro reklamo ang nangyayari, mga kois at mga sis. What? When in fact, dapat ay sumunod na lang tayo kung ano ang pinatutupad ng batas. Dahil kahit kailan, talo ka kapag ikaw ay hindi sumunod. So, yun mga kois at mga sis, no? Yun lamang. So, sana ay may mga natutunan tayo sa vlog ko na ito, no? At lagi nating tatandaan na ang checkpoint po ay ginagawa upang mapangalagaan ang mamamayan na nasasakupan ng mga otoridad ng ating bayan, ano? So, yan mga kois, no? Bago ako magtapos, shout out sa aming kapatiran, Alparo Sigma. So, maraming maraming salamat sa sponsor ng aming Prat shirt. Thank you so much, no? This ko is Tony, ang laging nagpapaalala na anuman ang marating mo sa buhay, stay humble and ride safe lagi.